So yun mga idol, i-sound check natin yung ating 4 channel na. Good day mga lods, welcome back to my YouTube channel. Kung bago ka lang sa aking channel, please subscribe. Pahit na rin ng notification bell para lagi kang update sa aking mga bagong i-upload. Pa-like na rin ang video kung nagustuhan mo. Share mo na rin para mapanood ng iba. So yun mga idol, i-sound check natin yung ating 4 channel na mixer na kararating lang na dineliver sa atin. Kaya sound check natin mga idol sa Crown na D12 at saka Cara version nating amplifier at saka yung kararating na mixer natin kung quality. Pero okay siya, maganda, gumagana lahat. So yun mga idol, hindi muna natin siya pwedeng lakasan kasi tinesting lang natin tong mixer natin na 4 channel. So yun mga idol, okay naman siya, gumagana, good working naman siya lahat ng mga sa mga volume, yan, gumagana mga idol. Kaya tinesting lang natin mga idol na okay naman tong kararating na 4 channel natin na mixer. Malakas at talagang okay ito sa gagamitin natin sa New Year. Kaya kung bago ka lang sa aking channel, huwag mo na rin kalimutan mag-like at mag-comment, pre-shoutout, at huwag mong kalilimutan na mag-subscribe sa aking YouTube channel para lagi kang update sa aking mga video. Huwag mong kalimutan i-click yung notification bell para lagi kang update sa aking mga video mga idol. Kaya hanggang dito na lang 'tong video mga idol. Salamat.